Pagpapaganda naman po ng mga proyektong pang-infrastruktura, isa sa mga nakikita ng ilang Pangasinense na magpapaangat pa sa turismo ng lalawigan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Pinasilayan kamakailan itong tourist stress area dito sa bahagi ng Lingayen, Pangasinan kung saan pinaniniwala ang mas makakapaghikayat pa ng mas maraming turista dito sa ating lalawigan. Ngunit ang tanong, sapat na nga ba ito para mas mahikayat pa ang mga local at foreign tourist para bumisita sa mga tourist spots dito sa ating lalawigan? Bukod sa inilunsad na kauna-unahang tourist rest area sa lalawigan, isa rin sa nakikita ng ilang Pangasinense na maaari pang magpaangat ng turismo sa Pangasinan ay ang pagpapaganda pa umano ng mga proyektong pang-infrastruktura na may kinalaman sa turismo at pagkakakilanlan ng lalawigan. Ilan sa mga bumibisita sa Lingayen Beach na kalapit ng tourist rest area ay mga kapwa Pangasinense na mula sa ibang bansa at muling umuwi sa lalawigan upang pasyalan ng iba't ibang tourist destinations. Maraming na dito pero ang ganda. Oo, maraming nabago. Beautiful Lingayen. Beautiful Lingayen niya first time. First time ko rin po. For how many years din sa Lingayen? Pagandahin pa lalo. Yeah, pagandahin lalo. Paano dito pwedeng gawin na small resort? Maganda. Kasi maluwang pa ang marami pang itatayong resort. Marami pang magagandang itatayo yan. Ayon naman sa Department Head ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office na si Malu Amor Alduayat, bukod sa pagpapakilala ng iba't ibang tourist spots at destinasyon, isinusulong din nilang maitampok sa tourist rest area ang mga lokal na produkto na gawa ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs sa lalawigan. So, ang nag-finance talaga nito is Department of Tourism. So, yung standards and policies on how to operate it guided by DOT din. So, in the country today, meron pa lang parang tayo yung pang 14th na TRA across the nation. So, if you can see, dito sa TRA, we offer a tourist assistance and information desk. Meron din po tayong cafe inside the TRA, and we also have a pasalubong center where visitors can buy products of Pangasinan. And syempre, we also have clean restrooms available 24 hours po yan, so daily po. Meron din tayong lactating room for mothers. Samantala, bukas ang tourist rest area mula Lunes hanggang Linggo at handang tumugon sa mga local at foreign tourists na bibisita hindi lamang sa bayan ng Lingayen kundi pati sa iba't ibang destinasyon sa lalawigan. Kasamang mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.